Okay, magandang hapon po. Ito na naman si Dr. Jeff Ho. Okay, tutuloy po natin yung ating live consultation. Nandito po sa harap ko ang isang pasyente, 32 years old babae. At ano pong reklamo ninyo? Ubo at sipon po. Ilan araw na po yung ubo at sipon ninyo? 5 days? 5 days. Nauna ang ubo o naunang sipon? Sipon po. Sipon ang nauna. Then, kailan pumasok yung ubo? After 1 day? Or after? So, second day. Yes. Tapos, may fever na po kayo? Wala. Wala. Hindi kayo nag-fever sa umpisa? Wala na. Not even once, ha? Anong kulay po ng plema ninyo? Yellow. Yellowish na. Okay. Makati pong lalamunan ninyo? Medyo po. Pero ang dry. Dry ka ng... Okay. Tapos, may lagnat? Wala. No? Wala po. Walang amoy langsa yung ubo ninyo? Walang amoy langsa or amoy taya? Wala man. Okay, 5 days ang ubo, lumalala po yung ubo ninyo compared to first and second day ng ubo ninyo at itong huling 2 araw ng ubo ninyo. Mas malala ngayon or better or same pa rin? The same lang po. Anong na-try po ninyo na gamot? Yung Dilcosin. Decolsin. Sorry. Ano pa? Dilcosin at saka yung Ambroxol. Ambroxol. Okay. Hindi kayo nag-take ng antibiotic? Hindi rin. Anyway, pakinggan ko po yung baga niya. Okay, pero sa kwento pa lang, sa history taking pa lang, medyo may idea na po tayo kung ano pong sakit niya. Okay, definitely hindi allergy sa lalamunan. Wala ako. Walang kate. Walang Makati siya pero more on dry. pero makating lalamunan. Okay. So, pwede meron siyang allergy sa lalamunan. Allergic pharyngitis. Kaya lang po, ang allergy sa lalamunan, hindi po makapag-explain bakit yellow ang plema. Okay, kasi pag allergy po, pure allergy, puti ang plema or kulay verde or green ang plema. Pero the moment ang plema po ay nagiging dilaw or yellow, then there must be an infection. So, saan po parte ang infection niya? Most likely, below the throat. Kumbaga, part of the airway. Ang mikrobyo pumasok sa ilong, okay, bumababa sa lalamunan, okay, patungo sa daanan ng hangin or bronchi, and eventually, pinakadulo po yung lungs. Pag may infection sa bronchi, bronchitis. Pag may infection sa lungs, pneumonia. Now, which is which? Bronchitis or pneumonia? Kasi pareho sila meron yellow na plema no? Magkakaroon ng yellow na plema. Pero since wala siyang fever, then most likely, ito po'y bronchitis, upper airway lamang. Okay, kasi pag lower airway, yung infection ng baga or pneumonia, dapat po may lagnat. Okay? So, sa ngayon po, meron po siyang 2 sakit. Allergy sa lalamunan, which is allergic pharyngitis, and acute bronchitis. Pero anyway, yung allergy na sa lalamunan may not necessarily be a separate disease entity or pangalawang sakit. It could be just part of the airway infection. Okay? Sa ilong, magsipon. Pupunta yung infection sa lalamunan, mag-spread siya, magkati ang lalamunan. Patungo yung infection sa bronchi, mag-ubo. So, posible, continuation lang po ang kanyang infection. Not necessarily na meron po siyang allergic pharyngitis. Okay? So, anyway, para sa kanyang katinang lalamunan at sipon, pwede natin magbigay ng kahit Nasatap tablet or Nasafera CPM or Simdex tablet, 1 tablet 3 times a day for 5 days. At since yellow po ang plema, kahit hindi ko pa na-confirm ang kaniyang baga, kung meron ba siyang plema, since yellow ang kaniyang plema, kailangan na po ng antibiotic. And she can take ciprofloxacin, 500 mg tablet, 1 tablet 3 times a day for 7 days. Kahit wala po siyang asthma, although pakinggan ko po muna after this, kahit wala po siyang asthma, pwede siya mag-inom ng salbutamol tablet. No? Hindi naman ibig sabihin, kailangan may asthma, tsaka lang magbigay ng salbutamol. Or, kailangan may asthma in order for salbutamol to be effective. Hindi po totoo yan. Ang salbutamol tablet po, 2 mg, kahit walang asthma, nakakatulong po sa mga pasyente na meron pong ubo
dahil sa ibang dahilan, okay, outside asthma, katulad ng acute bronchitis. Pwede niya iparelax yung daanan ng hangin para tuwing inuubo ang pasyente, hindi maglaki yung daanan ng hangin to the point mag-cause ng pain. In other words, tinutulungan po natin ang kanyang airway na mag-relax para tuwing inuubo siya, hindi po siya masasaktan dito banda kasi nandyan yung kanyang upper airway. And at the same time, tinutulungan rin po natin na makalabas or mas mabilis lumabas yung plema dahil pinapaluwang na po natin yung daanan ng hangin by giving salbutamol tablet. So, kailangan talaga siya ng salbutamol tablet kahit wala po siyang asthma. Pero that remains to be examined. Okay? Maraming salamat po. Pero